your drinks up. Get your drinks up. Get your drinks up. Everybody get your drinks up. Get your drinks up. Get your drinks up. Get your drinks up. Everybody get your drinks up. Buha karahan, buha kagabi, na may sunod na sumsumang ingkuhan ni kumpadi. May adubo nga manok, inadubo sa lubi. Nag-imbutlan harang nakikay mahayang lang. Solamente ang nahitura, mga tuluanan sa hugasan. Ang ako na ibiduan, mga ginutang sa kunakangalan. Buha karahan, buha kagabi, na may sunod nga sumsuman, ingkuhan ni kumpadi. May adubo nga manok, inadubo sa lubi. Nag-imbutlan harang nakikay mahayang lang. Solamente nahitura, mga tuluanan sa hugasan. Alam ko na ibiduan, mga ginutang sa kunakangaran. Uli ko balay, ya unit na pitay. Diri magkaninay, diriliwat ka nanay. Ako na diskubri, at itap na napitay. Surusulot na yan kagabi ni tatay. Uli ko balay, ya unit na napitay. Diri magkaninay, diriliwat ka nanay. Ako na diskubri, ang branga napitay. Surusulot liwat kagabi ni tatay. Ako pa nahimang rawan, kanya kiwatik dala ng iba. Mga kamot niya magyubay na, bisan na pag nakaw naglurulap yung na. Uli ko balay, ya unit na pitay. Diri magkaninday, diriliwat ng nanay. Ako na diskubri, at itap nga napitay. Surusulot na yan kagabi ni tatay. Buha karahan, buha kagabi, na may sunod na sumsumang ingkuhan ni kumpadi. May adubo nga manok, inadubo sa lubi. Nag-imbutlan harang nakikay mahayang lang. Solamente ang nahitura, mga tuluanan sa hugasan. Ang ako na bibiduan, tuba nga ginutang sa kunakangaran. Solamente ang nahitura, mga tuluanan sa hugasan. Ang ako na bibiduan, tuba nga ginutang sa kunakangaran. 1, let's go.
madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi kay basi manaring si nga nagukad sing gidang-i. Don't stop moving, baby, don't stop. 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 Get busy, get busy. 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 Don't stop moving, baby, don't stop. Pigsuti, ang tanong panaribuhi kung ang tuna pinayupo. Ang tanong madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi kay basi manaring si nga nagbukat sing bidang-i. Daraga nga nagproblema, ang tanong niya na uuga. Ang daraga magpatuto sa kanya kung ano apat ataman niya. Tungod kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan. Naglabay ang 5 ka bulan, ang daraga pinubuatian. Pigsuti, ang tanong panaribuhi kung ang tuna pinayubo. Ang tanong